Morning mga papsi. Maagang kay gandang umaga sa ating lahat mga papsi. Maga tayo ngayon. Atin tayo ng medical vision sa Maliko, sa Nicolas, Pangasinan. Conducted by Provincial Health Office. Sasama tayo para tumulong kapag sa mga constituent doon naman magiging sila ng mga medical ma-check up natin. Malamig na umaga.
Oh my God! Maliko, zero visibility! Hindi mo makikita ito. Yummy! Zero visibility! What they call Maliko. Ano, maglambot nga eh.
Amazing. Napakatulog nito. Malikod.